You know, may sabaw sa loob guys, parang balot natin. Ang harap oh, ang sabaw niya oh. Success! Alright! Alright guys, so umpisa natin yung paggaya natin ng Georgian Pintail. So ang mga kailangan natin, unang-una is yung meat, yung giniling na baboy, pwede rin na beef. Tapos yung mga spices natin, bawang, sibuyas, paprika, black pepper, garlic powder, tsaka itong coriander, tsaka itong flour syempre. Pas tubig at asin. Ang una natin gagawin is gagawa tayo ng dough. Tapos tsaka na yung iba. Ngayon, wala tayong masyadong gamit dito kasi di tayo taga rito. Ito lang muna gagawin nating panukat. Yan. Mga dalawang baso or tatlo. Ngayon naman, lagyan natin ng asin. Konting asin. Alright. I-mix natin. Churbalu. Ngayon, lagyan natin ng isang basong tubig. Kalahati lang muna. Maradagan yun. Mix lang. Yan. Standby muna yan. Mag chop na tayo ng spices natin. Prepare na natin yung yung palaman niya. Right. Stir lang natin siya hanggang sa ma-absorb ng meat yung tubig. Sabi nila, kailangan daw makatayo na to sa sarili niyang paa. Yan, ganyan. Yan. Okay, ready na yung natin, palaman natin. Balik naman tayo doon sa dough natin. Gagawa na tayo ng yung niya, dumplings. Dough natin na.
Unsa nun? Buslot po. Meron isang giant king kali. Buslot. Alright guys, when we talk about Georgian food, isa agad na iisip natin ang King Kali. Woohoo! Tikman natin. Alright. Lagay muna tayo ng black pepper. Saan ba? Ito. Ay! Yan. Tapos dito daw yan hawakan. Yan. Tapos yun oh. May sabaw sa loob guys. Parang balot. Natin. Ang harap oh. Ang sabaw niya oh. Success! Alright! One more time. Parang si Bisdak Chef ba? One more time. Ito ang Georgian King Kali. Mm.